How to join member perks. First, open your YouTube application. Then, search the channel you want to join. For example, I want to join the Jodor Vlogs. Then click the join button. You will see the different level of my member perks. When you join any level you want to choose, every level has a different privilege. So, ang pinili dyan ni Eros is yung Kadyosa Organic. So, ayan na. Pagka-click mo nun, yan na yung makikita niyo. Welcome. So, itatap ko yung See Perks para makita ko yung mga privilege ng napili kong label. So, ayan yung mga badge. And then yung mga emoji na pwede nyo magamit once na nandun kayo sa live stream ko. So, every may dadagdag sa aking member, nadadagdagan din yung emoji na pwede kong i-customize para magamit ulit sa live streaming ng mga nagre-join sa akin ng mga member. Sa dulo ng video kong ito, makikita nyo doon yung privileges ng bawat level ng aking member perks. Magagamit niyo po ang badge sa comment section at sa chat box sa live stream ko. During live streaming, makakagamit ka naman ng iba't ibang special emoji at ang iyong name ay kulay green. Sa new member, after 1 month na nag-join ka ulit, iba naman ang kulay ng iyong name. Sa Android, napapansin kong hindi ito kita na naka-green. Sa PC, Lapi at iOS phone lang nakikita ang green ang iyong name. So, ito na guys ang aking mga privileges sa mga gustong mag-join sa aking channel. Subscribe now